Guys, okay na ang room ni Valerie. Ang wall niya. Ayan. Sobrang linis na, oh. Wow. Dati dumi-dumi.
Hindi mo akalain na napakadumi na to kanina. Ngayon, nagagamit na namin sa mga online class, sa church activities, mga virtual meetings, at mga seminars. It looks elegant na, a little. Ayan, sa mga nanood po ng video ito, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, kung hindi pa po kayo subscribe, yes, stick to notification bell na rin po. Subscribe and comment. Maraming salamat.